idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod nyo, iti dahito yung programa, kat maibasa sa dagita pagkasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwakan pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagudahan nga ron ti surat. Ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Olga nga napuluan, awan gartemnan. Anong gartem? Kaslakarigan na awan aremnan. Sagudahan nga ron ti surat ko na natoy, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tasimang petak dito'y balay kalpasan ti makalawas ngayon nakpanagtrabaho akas katulong. Apikit di ngamin ngagtap trabaho pa'y laeng kita. Dakda kami matlaeng iti asawak iti bibiyagan mi. Kaya, sakit awmat na danong ko dito balay. Dito yung apo ko may manunay nga barito iti kadkaduami. Dito ni Rafael. Dala, takagayamin. Ni Lolom. Taman ta pag-iinumanin Lola. Amo na nga sumangpeta. Di malapul sumabat. Uno saan ket agur-ore ko matitoy balay. Tapno adda nga masang peta. Amo na nga dawit agtikas ting aldaw kas ting malaman. Amo na Lula. Kadataman nga giinom da. Kaya ban kan. Ano yung buga karo? Adda nilunan ko na. Baka kaungat no? Adda nilunan ko na. Mailiw ka nuking ka ko na. Kailiw mo ang baka nakakailiw ni Lolo. Sunod ko na ka. Diyak pinakita nga ka. Nabayaga ko nga. Arad to'y agigan kata kayo. Diyak pinakita nga naginarakop kayo. Nga nagbinisito kayo kuma. Apay Lola. Gaputa Lola kan. Ken Lolo matan ni Lolo. Awan arem yon. Awang garteb yon. Talaga pagbaga natin. Oy, barito ka na. Baka kit agar arem kan. Magngit ka. At ano ka pa, naging sirsiripag. Ano? At ano ka masirsirip ko, ang digdi ko, umuli akti kayo, sa matanda, di ba, banyuda, ngawan atip na, mumoy-muyak. Tagluka ko mabingin. Kita mo muna kalulat, araramidek. Andaramidem. Ano tararamidem no ka? No, bugok pala ko mo. Usarik timak ko na. Kasi na nagloko ko migit. Nga ewan ni Lolo mo na. Sige Lola. Kwarta pa ya. Susapo ayan. Diyos ko, tibubingitan. Ay, po. Sandan nga mabaon na nagtugpalo na awan tandan da. Ganto lang ka man. Ano na Lolo? Kwarta ko nga rin doon. Datay na eh. Sige, 50. Manuart kahit mo. Sa nga gusto lang ano. Tapaglod ko pa eh. Lod. O po ya. Kinasapa yung madan sa cellphone. Pati umpay tawon na nga ubigan ka naka-cellphone na eh. Nadang ni. Kaya bang nilo ma? Sige Lola. Inakon. Idanda ko niti si Ledbing ag-asawa manong naming. Siyempre, agsukatak. Nagbiyahe ka. Hindi ka tekterawatek. Kentibrak. Ito sa lutsudin ni Rapa Elitay. Nulula kinlulo ko yon. Awan kartem yon. Mayat pala ito barokong ko ni. Numakita na ito ni Sanun. Hanggat ang magargari.
Bakit ako nang nagmayat pala pamag. Isunalaing na ta. Ay, awan mo't ngamin kartemnan. Deta nga senon. Dikat kahit nga sawan. Ore ko mamalang arakupan na. Ay, apo. Pintasumot pala na kiti bibig ko. Hamot pa apostiso na kiti ngipang ko. Pintasumot ba magigaw? Inikat ko pa yan pati pantalon ko manong nemit na nakapantalunan. Tilayangan bikinik tinapati. Ito pala atiwag dita Nagwas na yun nato legs ko. Napudawa. Iditi katek ti pantik manong nemit. Tapi katek. Sukatak to ando makadigusak. Yung saan, ang ko inikat. Napang ko lang, insel-sel, insa luksok, tidakulap ko, sa ako inaprusan. Ay, nabayagan, nga saan nga naigkaman, ni Sanunda ito. Manong nga tawan, ada nga tapala, abot na. Naya po, Tadya tumad ngamin nga Rafael. No, anyakit kami, tisaludsud na. Apay, no lulo, ken lola kayon. Awan no kat arim yun, no gartem yun. So, no da makitak, no da mabuyak, no da mangig ko. Nang runak at managdengigak, iti lagip tinapalabas. Nako Agarang ang ni manong nemi nakit. Magargari akmet Nga manyang ron. Meten kartem, dito asawa. Tililiwag ko makin amunang agawid sa batin na kumangarakupen, nga bisituin. Ay, namayagan kakaililiw ko deta, na dati-dati nga raramidan ti asawa. Manipod hindi ka nagkaasawa na kita nakmin sa adapo ko. Awanin. Dapat patigkid din na adya arak ng siya. Inagsubli ni Rafael manong nemi sa nabatakadua ti asawa. Ni Lolom, di na kahit tumay, Lola. Apa, di na kahit tumay? Katsiyak nga asawa na kat si Mangpet. Makalawas nga saan kam nga nakita. Napatpatay di arak ng tisika, Lola. Kung nga ron. Sige, Lola. Wala nga, sige. May katutulungan na. Alam, taramidan da. Agluto ta. Di mo kunain nga di nagtulungan. Madama pala ayayam nagsabong nga tan. Lola mat, sangpat kapit kami. Agpadpada kayo lang nga agapo. Di do kahit ka makita dak, di do kahit na sumangpeta. Anong oras tibig ka man yung kartano sa anak sumangpet? Siyun kayo ya, Lola. Alam, tulungan na kagluto. Kaya masurusuro ka agluto. Siguro kimbay ka kada kami. Tapi mano kaya dagiti naganak nga tanado kay nga kakapsat. Hanggang ka dito kahit into no pag nag-enroll nga tugbasa. Pagbasahan na high school, Lola. Kaya mo na. No, dato pa angas pi agad. Ore man pa college. Alang pa iso. Mapagbasa na college. Malaksid asawa ka asigon. Naaramak, Lola. Nalaing nga kami nagsirip. Loko, sulkan na tatawatan loko. Naaramak, Lola, kung nakanagtubingan na datat saan mo nga na. Uri mo, ni sanun edi ka, Lolo. Naaram mo data edi. Manong nemi nangan kamlatan kini Rafael tadi mo't mauray ti asawa. Why? Kamo to makaturog ako. Kaya maturugan Rafael, maturugak mo tayo. Sinuntong ko natin maging lokatari daw ito sumangpit ni Lolo. Kita tugtug-tulat Dan sa matulbag na. Kung sa Lola, lukas ta nga awang kakit itrangkak mo't no ka. Ngayon makastrak mo't. Makastrak mo't latadong kantoy. Makastrak no ka. Sige maturog ka nga ron, dito maturog ka matan. Saan ta napat manutan pa ni Lolom. Makariingak
iti tang natrabii manong nemi awam met ti asawa kiti abay ko. Kinure adda, umabay nga di met umarako, di met kumawil. Sa maysa, tsakay ta kaedad na partag. Di ba nga tasimmangpet? Iti rumuharak manong nemi adda isuna agururok, iti supa, iti salas. Ay, apoy niya, kiti kasto nga biyage na ya. Tsak tumalas sumangsang pwede. Ay, senad. Ay, ringa. Senad. May kadya kwarton. May kadya kwarton. Pagsit ka? Umay kadya kwarton. Nga, diyan. Unang nga na pagsita kaya. Sa anak pagtulugan di kwarto. May kadya kwarto. Plaga kiti baba. Tapos ikat agkatre. Na oren no kaidata. Tsak maanusan ti angot mo. Kaya mo magdigos. Kayam tagdigos. Namdo sa kababay makiabay akin ka. Nakaisuna nga nalapsat ka. Nalapsata kang umati. Kaya niya, naamumad lagay mo nalapsatak lata. O rin no, lula ako. Di ba pa napukawan ti agartem mo? Hana? Apa nga napukawan ti agartem mo? Ura nga tang labos at sangwanan, baka hanga tumangkin dahi tat. Sigamat. Ang bata pang panunutan pala, bakbakatan ka na, laklakaya lang. Manulot tamad-tamad. Kaputa pinatay siguro ti arak ti gartem mo. Ililiwag lang mo ti aprusan na, karakupen na, agkan na. Sila bala na bangsitan. Tadi mo mula ramidan ti kastan. Siyak ti na bangsit, iso nga jakayat karamiden. Ay kasta trason. Gato. Ano, karakupen ka ti wadag na. Kita mo badlagayam na bangsit ka. Di ka kumagdigos ka ron. Agpabanglo. Amom nga gamit ak tikas to yung aldaw. Api nga napang nga nagbartek. Di ka nag-uray, dati nagpagwapo ka kuma, dati nagdigos ka, nagsagaysay, nabanglo ka, nagsukat ka. Yung abay, sa bagay, o nagdigos ka. Naglingit ka, agad arak ka lata. Nanong nemi, intuloy na lang tinaturog iti supa. Nagsubliak madlat kwartoan. Tsak tumalagaw awid. Manong nemi may sangaal daw ko. Nagsubliak tumitlaang manin pagtrabaho. Shush, linawas, imbaga, talinawasak, nagawid. Bali mano, Domingo ti day off ko. Upat nga Domingo, ano pasaray, 5 nga Domingo. Anang to lang, ibagaklatan no, sa anak ng kawawin. Ang kalas-tikas nga biya. Kakaiso na adda pala asawam. Yung arig na natayan at ha. Awmet kartem na. Naiwarsi naman yung tibuggo naman nung nemi nagpabagata man. Papanamanin sa noon. Yung rura yung nagribarkada. Di kagat ko. Mapan makigapas kat pa naggagapas. Sabi nung gapas kami naggagapas. Daya, ginana ako na, talakaya ko. No? Katsiyak nga ron. Api nga ron, patagabuak pa lang. Alamat. Pero wala na, no, dakanin tayo. Sama tamang tadi kita anak tata. Alangarot kita, di tamat na pag-graduar ida. Mapag-graduar ta kumamat ida kat. No kayat da, ngam man interest da. Kasano trigat. Kastamat tirigat at panagbiag na. Ay, na doon, ti panahon nga nagtatrabaho ak. Olga. Eh, panahon mo tanang, relax. Relax. Ardong. Sumarunong nga rabi, manong nemi, saan kami manin nga nagkaida. Taan nga ron. Adda manin pag-iinuman. Iti Lunes, manong nemi, nasa apaakmat nga nagrubwat. Agur-urok pailaing iti pumanaw. Ni Rafael, manong name iti binilin ko. Rafael, Lola, inakon. O Lola,
Kita ni lolo ma, anawam nung gininom. Uri anak, aramidan nila talula. Sa mo baybay, nagtitaragan tayo ha. Di kita manok. Kaya nagtikalding. Uy, lola. Sige, nako. Lola, diba, kwartak. Sus, hindi ka man na. Ibuso na allowance ko ah. Apa ko magpakasaram allowance mo. Kadi ka naman pa nagbasa. Hindi nagmatigikan ngamin ni lolo. Pangalan ka mga ngamin ni lolo mit kwartana. Pasari tadama pa na makatandan mo't no ko. Makatandan ang yung gatang at arak. Ngaron. Kompormento lang taman dito masidsidamin. Maumak pa ititlog ti manukan masidsida. Gananos ka. Dito nga rin eh. Iniinote ma. Ikaw naglola. Makasaan to agawid to no ka. Sabado. Apay lola. Saan no agawid ak? Aw, madgarte man ni lolong mo. Tasi ka lola. At abalarin mo. Sabi niya pagbagat. Sige na ko. Adamat pa lang riknak. Saan mo't pala ang naibus no nagsarding ti urge ko ako na ada. Ang rona man nimi no kasta makangigak ko nakita. No adda mabuyak makangigak. Dapat ka di cellphone ko apag buybuyak no ka. Mabuybuyak man no ka nakita ada. Bold na. Ay, dikdiklegak no ka buyain na mailiwak. E mawamot timang kudkud itinabudo. Dito'y pagyanak manong nami hanak unay nga marigatan. Tamano da lang ang serbiyak. Limada manong. Dadya panaglaba ang imada matuwasing masin. Hamat unay nga dakkel manong nami abalay. Naalib takak mo ngagdalus. Iti uneg, kenruar, mga sikaso iti panakahardin, aglaba, agluto. Hamet nga nauyong nudikat na siya at matigiti amo. Mano, digiti agasawa, kentalong anak. 5. Tiyempo ti Merkules manon nemin isod no ka tinak makitsenda. Kidi, tagluga na kiti tricycle. Manong di man tiyandaan? Kinunak iti driver. Manong kunak ta natataingan sa amin siya. Imisen. Abi miskisam ka manong. Abi ko mamanong nak. Manutaw mo ka din. Awang pa 60. Nasa pa kami nag-asawa. Nagbali na ka ng lula. Inauna hakim siya. Oh, nagubig na lang ha? Senior citizen ako. Kasta ya? Katsiyak kat awang pa 60. Nalapsat ka. Ha? Thank you. Edited ko manong name tipletek. Inig ka na nakid din. Ti imak man. Ala manong. Hanggang pilpletin. Isublik mo lang ka. Opo. Pinatpatan na nitakulap ko. Iba na mga nitakulap ko na. Naglamuhi ito nakulap mo. Ala, mada. Sika, nagbara. Hala, ibata mo na manong. Kaya nakamabay na dati tiyandaan. Hanatnakan mo? Olga. Lola ka. Lola akong ganun sa. Wine. Ada pala asawa. Ada. Oray no. Amo na kang aprusan. Talaga magbaga. Awanan. Awan gartem na. Nagloko ba ito? Dito ka lalapsatam. Halakan nga. Aprusan nga rarakupin nila kay mo. Hala, nagbayagtan ni. Ano yung matrapik eh. Urayan ka. Ha? Urayan ka. Tasyak man yung pagluganam. Nagloko na yung tricycle driver rin. Senior citizen lang aro din. Yung kasi mamati. Nagumingmit lang nga na.
manong nemi nakalaalisto ak nga nakitsenda. Diyan ka muna apa yung gumangana ta. Malipatak pa iti supli. Gimana tak manong nemi ti kayat kumanin nga makita ti tricycle driver. Ni handag peso. Mekan, sinabat nak manong. Katinulungan na ka ng bagkat iti supot. Kan basket nga but-abot. Mekan. Inururay na ka talaga. Kawan. Di ka magpanagplete. Hala! Sublim ti plete. Di ka pleten ko na. Kahit ko asawin. Agplete kanton, ito may tulot ka ko na. Sige. Taintan. Nakitutak manong nemi idi sa balo na matin kalsada. Manong, mambit lang. Abay. Saan nga dita? Isublim. Ada pala pa napiit. Ana? Alala. Agungat na kiti amok. Nasapa pa lang. Inturong na matintiigit ti baybay manong. Humaydan sa patagpiknik. Bakit ito tagsasarita na? Ito na dyan ang kubo. Ala! Nagkawit ako. Kanto, tagsarita, tapay lang. Ibati pala naging sinandaan ng sidecar. May ka na. Ginuyon nagmatin manong. Diyak pa yung nagam mo. Hindi mo pa yung baga. Nelson. Iba't ang mga tiim ako nahanak mo yudet. Sumulot ka. Dito ibus ng batan naman ng naming ginuyod na napaara ko pakin ko na. Ala, nagpanglo. Aping amin nga guyod-guyodan hindi ka mat kami sumurot. Ala, yung bata na karo din. Apay arakupan na. Sikat imarakop kanya. O na naman ginuyod nagmat kami. Naparakop pakin ka. Ita, inarakop na kami. Dinakmat yung bata. Kasto ita. Kaya ka na makadaron to sa diyan. Nagbanglo ka. Anak ng banglo. Kadigdigos mo itay. May ka nagtsanda, ha? Hala, manong. Ano tarabay na ito dito, eh? Tugaw ka. Nagaway ta. Saan nakarod nga akbayan naman. Nagsadak ka di ba ito? Barokong ko. Hala, bakit ako? Apay no bakit kan? Awan araman? Nilakay ko at awan aram nan. Nuwagawin na. Ni apros. Awan. Kalitang mapaprosan ka. Ala. Ano pariknam? Ala. Ano pariknam ko nak? Urek lang terternak. Kadi. Kiraman? Uy, apay nga. Ala. Apay nga salusok mo nita. Natatakulap mo iti short ko. Salang na short na. Iti papantin. Ha? Papasang ang pawisan eh. Naaram ka mat ka bakit? Kapag kumangadyak naaram ka tadamot palarik na nangarunagat ni. Nagbarat ibagim. Dito nga rada ko alap ka. Ikatahom. Binugwang mo tatabigat. Ang gawa natin nagdigos sa. Kinaman na dapat labot na. Allah! Baka nasakit. Hamat nga didugtuko ka. Allah! Balanda makakita ka na ta. Nakabasbasa. Nekit. Damat-abot na. Allah! Amin sarag mo, taramay mo. Allah! Anong tikait mo sarag mo? Daytoy? Hinala na ti may isang imak manong nemi sana yung parabaw. Iti pusong nakit. Naktakan. Kung nakmali na senior citizen kan. May na senior citizen kan. Awanan. Hanang nga tawang kan eh. Kursunada ka eh. Ano? Kursunada ka. Padasik man. Timang romantikas ka. Kasken ka. Ngalulan. Nalapsat ka. Ramanak man na kitibibig mo. Allah!
Kas na bibig mo. Nabaya nga saan nga binisito nila kay Moneta. Nabaya. Demas, nagbara na bibig mo. Kaya mo pa Hindi ta ikatan ng t-shirt na manong la. Bakit na makakita ka na dito eh? Awan matataon dito eh. Sunod nga imay ta dito eh. Kabisadok na ito nga lugar. Kaya mga sawin, dito inukat ipanam na kiti. Basta kursonada. Ipang ko dito eh. Ala, namatyo ka niya. Kaslaw, slobing pa iti. Lang ngayon talaga nga lakayo. Luluak mo ito. Ken, kinayam. Manong niminig ka. Inroar na ko na sanang pegam kanya ka. Hala. Pagkakayat mo isakmol. Namun pa napadasan. No. Sakmol mo. Doron na kit di manong nimi pababati ulok ni kasdagat. Ito lang patasam ni Kastoy. Ito lang. Oo, pa yung sakbol tingnan nila kayo mo. Already. Hindi hang kami nag-asawa. Ayan. Intari taon na ang pag-up-up na nila. Manong nimi. Kaslakla nagsubli iti kinagtutubo. Okay. Kasla naguyod ti taeng ko manong nemi ket nagsubli ang. Idi karugrugsuak pailaan. Nang runa manong nemi idagpadpadan nga asla kay pasngay kami amalada kagini Nelson. Nakapimpintas ka, Olga. Naglaglag unin lang kayo mo. Di man lapulos ag interes ka na gito eh. Baka sa mo ipagpakita. Awan interest na. At nga dapat patag kang kuhanan ti arak na mitis siya. Iso nga. Siya kun. Siya ti bang paragsakin ka. Awal ka. Oh. Nelson. Oh, Nelson. Nakalalaing na lalaki man. Adan edad na kas kanyak manong nemi ngem siguro ket talaga nga haan pulos ka nagsardeng tigartem tiriknan. Takuna na itay manong nemi aming akano nga kursunada na ket maiiyig na dito eh. May kamanuak nga din nga inyeg na dito eh. Ken siyak nga ta, tika tataengan, kadigiti iyig na to. Manong nemi, nakalalaing nagkaramkam iti mansanas, banag nga pakaasutan ti areng engken asog ko. Sala nga karamkam, manong, no di kat pa impababa na ti ulo na kat ne, husto ti bunak. No nakin na mo itay kanagmet. Na, ala. Itala bigat nga binugwak data. Emi mas, no adaraman na. Ala, Nelson. Ala. When manong nemi saan napulos nga simbrek iti panunot ko nga bawal. Gabota para kaniyak manong nemi. Manipod iti awanin ti interes kan kartem ti asawa kasla awanin ti asawa. Sakit nam amok na ito yung lalaki. Nga tilangin dakulap na tinigkamak nga na para ka nagkarin-ganin tirik na. Anyakit itan manong nemi ta inikutan nak nga namin pinsan. No nami anuak manong nemi nga naitayok sa iti may kapat apa nakaitayok ko ison ti panagsamat tirik nami ket nakapapauting kang panagkinayat ket. Hindi malpas ti amin. Ulitin natin. Ha? Gusto na. Altawan la. Okay. Gusto nga rin.
Ted mo kanyang cellphone number mo. Ited ko man kanyang cellphone number ko. Ada, Facebook account mo? Ada. Sige. Ag-friend request. Ted mo kanyang account mo. Ha? I-accept mo sigad. Ta ore rabi. Ag-video call ta. Ha? Mabalinta may tag-sex di video call. Nangadot amom. Man. Ngam na masangot ha. Kada Merkules nga makitsandaan. O sige. Schedule ta nga rin kada Merkules. Dito'y. Haan mo na. Umay ka balay. Hagmay mesakit di balay. Ha? Nabayaga ko na balo. Mabalo ka matenta, asawain ka. Naimas ka eh. Kung ano, damat pala asawak, maarig na balo ako. O magkartem na. Pinaragsak na. Nelson, agyaman na. Pinaragsak na met, Olga. Agyaman na met. Ang ano din. Tulad kan. Merkules to ang ano ha. Yung account number mo ha. Tignan mo. Tagpreneur ka sakang ka. Bye. Sa ulitin na. Tawagan nga tuman-tuman. Sige. Orak tawag mo. Manong nemi nakita na kamgayam dato inaudi nga anak na gitiamo. Nana. Ay, da ka. Sino dyan ang itulod keng ka? Ay, tricycle driver. Oh. Nagmayat mo iti pinagbinabay yo. Lanana. Adan sa amit lalakim dito. Awan. Maamon nila kay mo. Babam na jay. Awan kartem na. Anak ko ay mo sawan. Inagaw awit ka na. Anak ikaskas ni tata. Anong ikaskas? Haan, napatpatig ti ara. Ngamiti siya. Ang arot mapilaw mga alakati. Mang paragsak ka. Ay, awan relasyon ka na dyan ang tricycle driver Awan. Ori anda. Ape ko kit ka sa pulang ba't. Lan, ngagluto nga rodang kit. Ang bisina ko. Manong nemi makabulan nga sa anak nga nag-awid. Taan niya ko matpagawidak. Matgarte man di asawa. Irinto tada ni Nelson manong nemi kada Merkules. Sa paik no ka manong nemi da grupwat amamang makijanda. Ungun-unaak no ka nga mapaniti balay na. Adat to yung agur-uray kaniyak, manong nemi, kadigdigos na, kadigdigos mi nga dua. Kadita, awan ta nyaman na pagbutngan mi, tatanta kami lang iti unag tibalay na. Pumanaw kan? Ha? Agtalo kan di pagtrabahuan, agdan natatuyin. Ikasan nga rin ti pamilya, adat di asawak, ken may sang apo ko nga magnamnama kanya. Di mo daw ang gartem na di asawa. Unang awan ti sa bali nga ang suporter katakwada no sang siya. Di ba ang nga pilit ang trabaho di asawa. Haan, tsakayat. Di mo kahit nga ganata. Kastulatan. Kada Merkules. Di mo napimpinas adapay Lunes, Martes, Merkules, Huwebes, Biyernes, Sabado, Domingo, aldaw ken rabi. Nagkaid data, nagpapasta. Tsakayat, gusto latan. Sige, panunuto nga na yung magtsayak No talagang awan gartemen, di asawam. Anawa mo, tasya akong di ka din na. Hanggang tuwang babawi. Manong name tumawag ni Rafael. Sinong batak? Rafael. Lola, pwede ka matagaw-awit dito yan. Di ba yung bagak kang kaidi?
Ngayon ti kapunat mo gawit ak pinita. Ni pusin diti kwarta yung mo kanya. Kasano nga natin? Ni lolo. Kakasing mapanagot-utang. Ma'am na gawit ak to no, Sabado. Pero lola, gawit ak to. Sige lola, thank you Lola, kada ngamin Sabado ratang gawit ka. Suro ka na makabulan. Sige rin. Imbagak manong nemi kin Nelson nga gawid ak. Iti day nga Sabado. Edi makadesaga ko manong nemi ti tricycle nga tulod kanyak manipod sa dia highway. Nisa nun. Nakakugwapong siya doon. Sumati mo mga sapat kanya ko. Padre, tinalapsat nga asawa ko na. Lalala, kumusta? Gurka. Tama ba lang umarakop ka? Nga bumisito. Pwede mo kayan? Makasgasawa ka ron. Dati kita awang ka madanon ko. Mailiwakin ka eh. Makabulan ng surok na saan ka nagawid. Kaya oray man kaagaw-awid ak. Awang kamat masangpatan. Hanak pa kaidda. Ni apros ka di mo pa aramidan kanya. Sorry. Tamang pahingan ka na, Martak. Tamang pahingan ururay na. Ibaga kami ni Rafael nga sumagpat ka. Gusto nga, sa ganak mo na. Kapukpukis mo sapay. Hindi ka naman nagpapukis. Ahit pa ita barbas mo. Dikat ko. Basta. Sige. Sumarka na din. Rafael, umakatumulong dito kadok karga ni Lolam. Rafael, umagan. Tamad lagar teman tulo ko. Loko matakas at inat-aramid mi di. Saan ko matmat nga naaramid kasi dyan. Di mo laam mo, sinon. Dadan sa balin, sinon. Taan nga ron. Binaybay anak mo to. Karabyan day di manunami nga saan nga nakainom ti asawa ket nagkaida kami. Ar-arakupen nak. Ag-ag kanak man. Ay, insan din na. Abay na sarading mo. Abay hindi mo ituloy. Sana tumangkin. Ana? Mati. Yan naman. Wala niya tararamidik, mati. Wala niya tararamidik, mati. Maya tiriknak, hindi mo tumangkin. Di, saklatan. Lay tuloy mo. Mati, mabiting kan tumit lang. Isoro ka no niya taramidam. Kasano? Okay. Pagsinyam ni silaw. Pinagsindi naman ng name ditam. Iti sango. Nagtugawak iti iking tikatre. Sa ko inot manong nami nginigkat terwatek. Anak marik na. Mayat tirik na ng madi. Adi? Eta. Adi. Madi ha talaga. Madi. Kaya ka teman. Pating na. Inikat naman ng name aso sa po nakakubo. Inigkama. Ay. Pinisil-pisil ko. Hindi? Hindi lato. Pasensya ka na. Okay lang. Sinan. Mayan. Igaddakan. Kasano nga ron? Pamon. Agin inarakop talat na maturok.
Basta pimpinateng da. Dadat nasken. Ha? Sorry ha. Hanggang sorry kasta. Saan ka matang na maparagsak? Maparagsak na. Basta gisdamon tuminom. Baring nagsublin tumadlan ti dating urge mo. No saan ka unay nga gininom? Ha? Sige. Basta estimalim ti bagim. Ket ni. Kaslamod lang. Tawag ka ngamin ti 17. 17? 70. Ket mo lang tao mo. 61 ko pa lang. Kawin. Ngayon tilangam gas lang tawon. Tasor ka 70. Apay. Kaputa, masubsobram ti minom. Sa malis-lisayang ka. Hindi ka nakutong ka. Sige, Roten. Turog kan. Tapos na makaumplado ng timaturo. Magwat-wat kamot kami na. Nag-exercise ka. Nag-exercise ka na Serbina. Agtrabaho ka. Amom, kaslatibunin ko ma. No saan nga mos usar, agmodel. Di ba? Yung habang nga mos usar, tibagi. At nga pumipiksa. So, nagtrabaho ka. Hamong itulok naglakay ka. Ngawan timararamidam. Sige. Tungpalay ko ka. Maturot-tarot din. Good night. Managragsakan ni Rafael manunaming nga apukok nga tumutawag. Lola. Abay. Nagtrabaho ni Lolo. Ano trabaho na? Si Muro titi konstruksyon. Kasi ka, kumusta pa nagbasa? Okay mat, Lola. Lola, hanggang absent nga gawin kung masapot kat allowance ko makalawas. Kada Sabado mat nga maibos nung katbagas. Ano ang problema? Ha? Basta ipas nagbasa. Saan una nga inuman ni Lolo? Hanggang kas idi nga may babad iti arak. Mayat no kasta. Kinkanahin mo ng digos. Kadi, idi ko akit kamang magsit ang digos. Ngaminta kat mayatan, Lola. Dimteng ti Merkules manong naming schedule mi manin ka ni Nelson. Pintulod manen manong naming daan kalpasan na inyawid na kinibalayda. Yung sana kasimrin. Makan? Nelson. Tsakayatin. Hana? Tsakayatin. Di mo kayatin? Imposible. Hani? Mga alak-latat sa banya tricycle yan, tagawid ako. Ano? Oh my God! Saan ko akayatin? Habi di mo kayatin? Daklabasol. Sa maysa. Kabaylan nila kay kon. Ha? Saan nakas idi? Kahit mo sawan, kaskasa kami. Oh? So, sorry Can thank you. Gusto, di mo kaya din. Sahanin. Yore ko lahat Sabado. Tagawid Sigurado ka? Okay, bahala ka. Inaramid ko mutla dyan, tamok nga kasapulam. Ngayon kaputa mayatin nila kay mo, alakit mga alak sa bali nga roda na. Ito ko dahil dyan nga alakay. Mahilig. Ngayon dinalaan mo, manon na ngayon bagag latikas dyan, kaputa na kaamirisak. Saan nga roba nga itultuloy. Talakil nga basol manong. Kaya na, masyanak mat iti asawa. Agbalbaliwan, di kahit na usawan, agad isublik mo ti dating panagayat, kan respeto, kan kuana. Ngayon gasgas di manong nemi, na oren aramiden, nisanon, talagang saan nga duwak. Ngayon tinaramid ko manong nemi, tapno, maparagsak na. Oresan na kumakayat nga ramiden. Paramid ko Kanak. Uy. Kanem. Anya ti amom, baka maarit kan tumin. Kasano? Basta kanam. Sipsipam.
Ah? Sa may sarek tadilam. Ha? Tadilam ti sumrek at amadimat dahil. Sige. Sorry ha. Natulot maaramida. Naging ka manong naming nga bigla nga ingato na ti ulo na kita. Impangato na ginggang batugan ti ulo ken ulo. Nakigtutak manong naming di adda sumrek. Ha? Ayan. Nagunga rin. Nariingin. Kunaktong pa ngamin. Alangan, alwadang baka lumok ng data. Haan, diyan palubos. Manong name nga puta talaga nga nagsubli ti dati nga urge uno kartem ti asawa. No kasano, iti kayan kinaalibtak na idi manong name nagsubli. Di ka nga tamamati manong. Pasare mapaminto ami pa inupo. Nagsubli nga nagagayat ti asawa nga nagtrabaho iti likodan ti amin nga nakda kami lang nga talo iti apo kumi nga ni Rafael. Nagsubli iti kinaggartem na alkasmet iti panagsubli na nga gagat nagtrabaho. Kata, tukas nga sumarong ka na kita anak mo yan. Ni, gwapo ka matatang. Kaya pa mga jak gumap, kitag pagwapo. Wala mat si kanana nga. Sila di kamat bumakit. Kaputag pimpin na kami, ti amayo, nako. Ni Mat Rafael. Ay, di nyo lamo, ngel. Anti, abay, mangmangig ko no ka ti as-asog kin areng engda. Ano? Kaya Diyos awan tatang, nanang mabalimpay. Apakit ko mga saan, po ay. Aging kakarag ito ay manon name na irut pa lang ti arakop ti tunggal may sagara kami. Manulay nga tawon, idi manong name nga nagpukaw ti interest ti asawa. Idi nagasawa amin hindi kita anak mi. Idi awanin ti pakanin na. Di man nagtrabaho, nagbarabartek madlatan, di nagpat masangon. Jak madlatan, dagdagdagin iti ta. Anang aron, may dihikit na amo ko ni Nelson. Nriniing natirik na. Ay, buhay akong kunak manong nemi. Awan itan manong nemi, iti maspik iti ragsak mi, kadi daw dawat mi sabi ko mata, manaw yung peti biyag bing agasawa, tapos na makita mo met iti masakbayan ni kita puko mi. Dito nga natin pagkasalita, kinagyaman ang unay ti anus mo, nang ibasa, kat sabi ko ba, taore damat na ibatik mat ang adal, daman adal ito na ito'y, tayo kunadan, no napudno ti ayat, oray nakasunod kantaang yon, no tayo kunada, nga dapay lang urge tutunggal maysa. Tuwing nga nagyaman nga pagaya mo, Olga.